Hi! Good afternoon mga moms. So, andito na kami ngayon sa Surigao Port and bound to Dinagat Island na po kami. Ayun na po yung aming sasakyan ang MBV Gabriel 2. Social. Pagkaguluhan na naman po ang ating Ate Brenda. Namadlang people. Ayan na po sila. Akit na ba tayo? Nabili mo na tayo ng ticket. Yan yung aming sasakyan. Ay, kurog-kurog ya. Ang kaladay. Hinayang mo na cellphone. Wala pa ginanaman niya. Dari ba? Ayan ay aming sasakyan. Ang ganda ng tubig, ang linaw. Hi! Ay! The MB San Jose. Full pack ang mga pasin. Napa ba? Hi! Dito na itong ibang mga. Kaya walay na po kami ng pwesto. Sila bakangan dito sa harap. Kasama po si J-Force. So, paalis na kami dito. Tubig, orange po muna na tubig. Ayun na mga ma'am, so paalis na kami. Andun na yung mga bags sa likod. Ayan sila. Tapos yung iba nandun po sa una. So, meron kami 2 hours travel from Surigao Port going sa Alipupuntahan. So, see you later. Mamaya pakita namin sa inyo. Ayan na, pakita namin sa inyo yung paligid. Yan, syempre, pag sasakay tayo ng mga ganito, dapat safety first tayo lagi. So, pero tayo ng life vest. Kaya lang ang problema, masya kaya sa akin ito. One size lang ba ito? One size lang. Parang gandiig ko lang. One size lang ba talaga ito? Ang importante meron tayong ganito. So we're here na sa San Jose, and from here sasakay naman daw kami ng Bao-Bao.
So hindi kami sasakay pa bagong bangka o ano o ano na kami, magbabaylan na kami. So from here, mga around 30 minutes pa daw. So hindi na lang natin bumaba sila Brenda kasi sila yung nasa dulong part ng bangka. Brenda! Halo! Kanang dump truck daw, ka-color sa sanina ni Madam. Ay, dito tayo ulit. Picture na ulit muna kay Brenda to. Habang wala pa yung answer. Shout out baby. Kang sumitan ta kakang. Ali pa picture. Baka nga! Picture tayo. Ginawang popcorn. Picture mo na kami. Hala! No. Allah, pero. 1, 2, 3. Allah. That's one. Kita lang, kit. Lula magyatay. Hala, hala, ano? Ano ba? Ano ba? Na! Grabe. Gutom na. 2:13 na. Wala man. Subuan ba? Mga residyo sa alak, nag-awas na. May mga hangover. Tagilid ka na konti. Tagilid. BBC. Yan ang close to original. Ano lang sabi mo sa live selling na kinancel mo? Ano yung sis my mind? Nasisi oh. Chat na. Biglang sa mama oh. Chat na ako. Hi, sir. Apo na diyan. Ito ni aming Sa L3 na lang din. Asa na yung dapat niya? Nagpaingon naman daw. Nga? Tihok. Bukan bahay na so. ayan na yung aming service. Kahingasan sa kayo. Pasok ng mga bags. Abay na. Ha? Lock. Ay magi lagi lang ano ba yo lagi ilang bayad balang bayay di ba ilang balang di bayad di ba balon bayad dito uso yan Let's go. Siya na gud mo kay kulang ng driver gud Yawa na po sa tuhod na napilo. Wow! Ito na isda. May isda pa sa gitna. Ayan, may isda pa doon sa gitna. Ang ganda. Wow! Ganda. Wow, ganda. Rainbow. May ano sila, seashore. Hi! Kalyana! Hello. Saan man tayo? Dito po. Papasok na kami ngayon dito sa bahay nila Mayor. Hi po! Ay! Dito na yung mga. Ay, ang galing na ano nila, oh. Uy, pwede pa lang ganito yung mga isda mo, oh. Di ba? May malalaking container. Ay, hello po. Hi po. Ay, wow. Hala.
Katugo na ka, no? Private ng good. Wow! Ay, saan ba? Saan gusto lumabot? Picture to sila, madam? Ay, hala! Oo. Basta gusto na. Kabog naman yung ulam. Siya na magkot siya na. Kaya mag-picture to, So, no? kakain na po kami. Wait, ganun sa inyo later. Ay, kaya mga... Ay, yes. Si Mayor wala kayo nagsirong-sirong ginito, nag-attend niya. Lusot kayo biyan din sa balay kay... Nagkan pa po yung bisita na... Kakain muna kami, mga. Naman sila kuan, kasi sila... Let's eat. Lutsada. Busy po muna ang lahat. Galit-galit muna. Ulam. Lami. Sarap. Oh, dito naman kayo mag-away. Pantay kita mo gawas na mo dagway. Upload na ako sa Animal Planet. Wala mo kira ka diha? Oh, magpa-raid me, magkaraban me. Motorcade ba? Kuan. So that's all for now, mga ma'am. So, papunta na kami ngayon dun sa aming tutuluyan. So, more videos. Please do like, share, comment, subscribe. Sige, mag-comment na kayo sa baba. Bahala na kayo mag-rumble-rumble. See ya, bye-bye.